Ano na ngayon? July 2 na. My God. It's second day of July. At ako dito sa kitchen ay merong patola. At may yung leftover namin na inihaw na mulmol. Anong ibig sabihin yan? Plus malunggay and saluyot kasi meron akong saluyot and malunggay sa garden. So, kumpunihin natin at magiging dinengdeng. Tapos dito, magluluto ako ng meron akong beef dito guys. Ayan. Palalambutin ko ito. Yung beef ay palalambutin kasama ito. Ayan, beef yung mga yan. And beef. Tapos ito ay pork skin. At dapat maging excited sana kayo because this is exciting kasi ituturo ko na naman yung kung paano ako nagnegosyo ng balat or ng chicharon. Ngayon, ang gagawin natin kakaiba to sa mga ginawa kong tutorial ng chicharon kasi hanggang doon sa pagbalot at hanggang doon sa computation kung magkano ang pagpresyo. Okay? So, dyan lang kayo. Antabayanan yan. Ayan. Magluluto tayo ng kaldereta. Kalderetang ribs ng baka. Then, lagyan din natin ng ito at saka ito. At saka ito. Okay. Salt. Kahit pinong salt o kaya yung sale grosso or rock salt. Pwede rin yun. At sumunod ay ang laurel. Maglagay tayo ng 4 to 5 bay leaves. And then, ang ating paminta, ilagay natin yung buo-buo. Ayan. So now, lagyan ko siya ng lagyan natin, palanguyin natin sa tubig para sa ganun ma-enjoy naman niya ang maluto, no? Nagpapatawa, hindi naman kalbo. Ayan, abundant yung talagang lumubog yung lahat ng nandyan sa loob ng pressure cooker. Okay. Ngayon, ready na para sa lutuan. Okay, ngayon, sindihan na natin. Lagay natin dito sa pinakamalaki o pinakamalakas. Ilipat natin siya mamaya pag kumulo doon sa maliit lang. Okay? Ayaw daw! Oh my God!
natin ang ating dinding. Pakulaan lang yan. Madali lang yan guys. Pag nakita nyo kumulo, mga 3 minutes ito na yan. Baka mag-wonder kayo kung bakit ganyan ang ginawa ko sa bagoong na nilagay lang na ganyan at hindi na anong pangalan nun? Hindi na ini-strain or hindi na ginamitan ng pangsala kasi yung mga buto niyan guys ay tiny. They're tiny kasi ito ay klase ng isdang napakaliliit. Ito po ay monamon, hindi po nakakatinik yan. Okay, it's done. Let us taste. Tikman na natin guys. Yung sabaw ang pinaka-importante. Naku, ang sarap. Ang bango, ang sarap. Bakit kaya ganun Bago ang nilagay mo pero manamis-tamis. Ano kaya? Bakit kaya matamis? Ngayon, patayin ko na guys. Dahil tapos na. Let's switch off. Takpan ko muna. Final touch is yung sili verde. Isa lang ang pinutol ko.
Kasi ganyan ko lang sa ilalim. Habang naiin-in siya, ay bumabango palalo. At saka meron siyang pagka-spicy because of the chili. Okay? Ang sarap. Ang final, sa pinaka-final ay ang paminta. Hindi ko na siya nilagyan ng salt kasi meron ng anchovies or bagoong. Okay na yan. Very nice. Okay guys, mamaya pagka lumambot na yung beef, ay lagyan natin ng kamote, carrots, at saka bell pepper, and then other ingredients. At mamaya nyo malalaman, kaya antabayanan. Okay, 15 minutes na. Let us see. Ayay. Okay. Ngayon, dahil 15 minutes nang kumulo yan, guys, tingnan mo. Ganyan na siya, oh. Palamigin ko muna bago ko bubuksan. Para mabuksan ko, guys, pinalamig ko siya dito. Ayan. With the running water para siya lumamig para mabuksan ko na safe. Tingnan na natin kung malambot. Kaya buksan na natin. Ngayon, proceed tayo dun sa pagpiprito ng ating ingredients. Prito natin ang patatas. I have here kamote kasi gusto ko, ang kamote kasi masarap kasi matamis. And then it's healthy kaya mas healthy siya kaysa dun sa potato. So, kasi kanin ang kakainin. Diba? Mas magaan na kainin ito. Yung kamote. So, kamote with the carrots. Ngayon, ay iprituhin natin guys para siya ay hindi madurog and then para hindi madaling mapanis.
Okay? Yan ang mga payo ng mga master chef. So, yun ang gagawin natin. Yan. Okay? So, ito naman ay ating ipiprito ngayon. Itong mga sangkap natin. Dahan-dahan lang, baka tumilamsik. Ayan. Idikit sa pan, pagka nilagay, ganon. Ganon, para hindi tumalsik dyan sa mukha. Ayan. Iprituhin lang natin ito yan. Ganda, eh? Okay? Okay na yan. Kunin na natin. Sibuyas. New Yorker na sausage. Lagyan na rin ng red bell peppers. Tomato paste para maluto siyang maigi. Pinagpatuluan kanina ng baka, yun yung ginamit natin. Tomato sauce, pwede kayo gumamit ng kahit na anong brand or imported or local. Ayan, lamihan ko dahil masarap. Maraming tomato. We love tomato. Ayan. Lagay natin yung pickles. 4 tablespoons ang i-prepare kong pickles kasi gusto natin yung asim at tamis niya. Sarap yan. Tsaka mabango. Manamis-tamis. Siyempre ang patis. 2 tablespoons patis. At ngayon ay titikman ko. Naghanda na ako ng teaspoon para tikman natin. Kung kulang pa rin ang alat niya, ay lagyan natin ng konting asin. Hindi na ako naglagay ng sugar guys, pero matamis na siya. So, that's enough. Okay na ang kanyang salt. Ang last na lang ay ito. Patuluan ko lang siya ng
3 minutes more and then okay na, yun lang. Okay? Mamaya papakita ko kung paano ko i-serve. Ayan na guys. Sarap. Okay, open it. Open. Okay, sasama. At ngayon, ay ilagay na natin ang ingredients na buo-buo. Yung ating potato and carrots. Okay. And then, wait lang okay na. Patayin ko na ang apoy. Ayan, napatay na ang apoy. Wow. Here. Ito na ang pinaka-parte na pinakamasarap dahil kakain na tayo. At ngayon ay lagyan na natin ng final touch. Look at this. Ooh. Yummy. Ayun, lagyan na natin ng cheese. Sa ibabaw. Wow. Ganda. Okay, let's eat. That's it, guys. I will show you how delicious it is. Ito. Plus ito. Plus ito. Look at this, guys. Ang sarap. And this one, wow, it will melt in your mouth. Wow. Okay, let's eat, guys. Eto ako, hapon na. Sinecheck ko lang yung in-upload ko and then sweldo kasi ngayon, guys. Teka lang. Sweldo kasi kayo ngayon, kaya eto. Look what I am doing. Mga sweldo dyan. Ayan, oh. Ay, hindi ko na ipakita. In every page, guys, doon ko iniipit yung kwarta. Ayan, para hindi na ako mag-quint. Ay, nilipad. Ganyan, oh, ganyan. Ganon. Ganon sila mag-sweldo. Ganon, guys. In every page, may pera. Ayan, oh. Ganon, may butal-butal pa. Sabado ngayon, guys. Happy weekend, everyone! Nakagawa ako ng 2 recipes today. Kakatuwa, no? Bilis ko, no? Dito na naman tayo. Bibisitahin na naman natin ang 1 week na natapos nila. Can you please? Kasi update natin sila. Okay? Update ko sila kasi may nagtatanong about the bahay daw. Kena so. Datang. Ito na ang update, oh.
Ito yung nakaharang dyan. Eh, pinalam ni Teban. Ah, Natanggalin dyan daw. okay. Oh, bakit nandyan yung aso? Sinundan ka niya na? Chan! Sinundan ka ni Chan? Huh? Sinundan ako ni Chan mo. Alas lang.